Now, dito naman tayo sa post ni Ma'am Taj Martin dito sa Civil Service Exam 2022 Community. By the way, sobrang dami pong mga post niya na makakatulong sa inyo. Or sabihin na natin, lahat ng mga post niya ay makakatulong po sa inyo. Isa na dito. Dalawa ito, yung set A niya, I change the following fractions to percent and then to decimal. Tapos itong B, change the following percent to fraction and then to decimal. Sa video ito, dito muna tayo, ito na munang 10 ang sagutan natin. But before we will start, para sa mga bago pa sa channel ko, ito yung FB natin. At sa mga naghahanap ng mga libreng printable na reviewers, punta kayo dito sa Philippine Civil Service Review for All. Doon kayo sa files ng grupong ito, marami doon na mga naka-PDF form na siya, na i-click nyo lang at ma-download nyo na yung mga libreng printable na reviewers. Otherwise, punta rin kayo sa iba pa mga FB groups na lagi nating tinatambayan, mayroon ding files dyan. At sa detalye kung paano nga ba mag-download, ilalagay ko yung link sa description ng videong ito. Ito naman ay mga FB pages na posibleng makatulong sa inyo. At isa pang FB page na wala namang kinalaman sa pagre-review nyo, pero itong page na ito kasi, dito ako aktibong nagbabasa ng mga mensahe. Meron ding nagme-message sa atin dito kaso lang tambak na masyado. Dito ako aktibong nagbabasa ng mga mensahe. Pwede nyo i-send sa akin yung email nyo, isulat nyo lang kung ano gusto nyong set of reviewers. AFPSAT ba, pang civil service exam, or yung sa LET exam, yung mga ganyan. So, dito na tayo sa set A muna tayo sa videong ito. Change the following fractions. So, ito yung mga fractions. Sulat natin. Ito yung mga fractions. 10 ito. To percent, then to decimal. So, ang gagawin lang natin para mas madali, decimal muna bago yung percent. Decimal. Then, percent. At ang ibig sabihin ng percent ay per 100. Itong 1/2 na ito, madali lang. 1/2 means 0.5. Detalye paano si 1/2 ay naging 0.5. Yung numerator, yan yung i-divide natin. Ito namang si denominator, yan yung pang-divide natin. So, 1 divided by 2. Ilang 2 ba sa 1? Wala. So, dagdag tayo ng isang 0, pero bago yan, yung decimal mo, i-align natin sa taas bago tayo magdagdag ng isang 0. 10 divided by 2. So, ilang 2 ba sa 10? 5. So, now, 5 times 2 and that is 10. Kaya, 0.5. 1/2 means 0.5. Yang 0.5 na yan, kung i-convert to percentage, mag-move ka lang ng 2 decimal places going to the right, at doon na yung decimal mo, lagyan mo ng percent sign, pero yung space lagyan mo ng 0. Kaya, this is 50%. Discuss lang natin kung anong ibig sabihin ng percent. Percent means per 100. So, 50 per 100. So, instead na ito yung susulat natin na 50 over 100, 50%. So, you see itong 50 per 100, kung i-list natin yan siya, that is also equal to 1/2. Next, ito namang si 1/3. Si 1/3 ay wala tayong exact na decimal dyan unless kung i-fraction natin yung mismong pang percent ba, unless kung i-fraction natin. Now, i-convert muna natin si 1/3 to decimal. 1 divided by 3. Ilang 3 sa 1? Kulang yan siya. So, magdagdag tayo ng 0. Pero bago yan, yung decimal mo i-align sa taas. So, we have 10. 10 divided by 3 and that is 3. 3 times 3 equals 9. So, 1 pa rin siya. Dagdag tayo ng 0. In other words, never ending.
So, ito yung tinatawag na repeating decimal kasi nga never ending siya na 3333. Now, para naman sa percent, mag-move lang tayo ng 2 decimal places to the right at lagyan ng percent sign, kaya yan ay 33.33%. Ma'am, what about yung mga fraction percentage? Unahin muna natin itong 1/2 dito. Yung 1 sa taas dyan, lagyan mo lang ng 2 zero. So that is 100 over 2. Kopyahin lang yung denominator na 2 at lagyan ng percent sign. So that is 100 divided by 2 or 100 over 2%. Yan ay 50%. 100 divided by 2, 50. So, 50%. Next, si 1/3 naman, lagyan ulit natin ng 2 zero sa taas. Over 3. So, sa fraction, bali na may, so, ikip lang natin siya sa fraction. So, that means 100 over 3%. At syempre, simplify natin yan kasi improper fraction yan siya. So, this is 3, 9, 1, 10, then this is 3, 3 times 3 equals 9. So, isa pang 1. Then, itong 33, yan yung whole number. Itong 1, yan yung numerator. Si 3 naman, yan yung denominator. At huwag kalimutan yung percent sign. Dito naman tayo sa 1/4. Paano i-change to decimal? Although, alam na natin na 0.25 yan. Pero paano naging 0.25? Yung 1 na numerator, yan yung i-divide natin sa 4. Yan yung denominator na 4. Ilang 4 sa 1? Kulang yan siya. So, yung decimal mo, bago ka mag-add ng 0, i-align natin sa taas. 10 divided by 4, that is 2. 2 times 8 is 2 times 4 equals 8. So, 10 minus 8, and that is 2. Dagdag ka pa ng isa pang 0. 20 divided by 4, and that is 5. Kaya, 0.25. So, itong si 1/4 sa decimal ay 0.25. So, to convert this to percent, i-move lang natin twice yung decimal to the right at lagyan ng percent sign. So, this will be 25%. Iba pang paraan. Yung 1 sa taas ay dagdagan lang ng 2 zero over 4 at yung percent sign. 100 divided by 4 and that is 25. So, 25%. Next, unahin natin yung ginawa natin sa kulay blue na yan. Itong number 4, 1/5 yan siya. Paano i-convert to percent? Lagyan ng 2 zero yung numerator na 1. So, 100. 100 divided by 5. 100 divided by 5%. Si 100 divided by 5 or 100 over 5, masimplify man yan siya, which is equal to 20. So, that is 20%. Now, dun muna tayo sa decimal. Ang 1/5, paano i-convert to decimal? I-divide mo lang yung numerator by 5. Again, ilang 5 sa 1? Kulang yan siya. So, magdagdag ka ng isang 0 pero align mo muna sa taas yung decimal mo. Then, yung 0 mo. 10 divided by 5 and that is 2. 2 times 5 and that is 10. So, 0.2. Yung decimal dito ay 0.2. So, i-convert na natin yan na merong percent sign. Mag-move ulit tayo ng 2 decimal places to the right at lagyan ng percent sign. Yung space, lagyan mo ng 0. Kaya, 20%. Number 5. Gawin ulit natin yung dagdagan lang ng 2 zero sa taas over 3%. Yung 200 over 3, pwede man natin yung masimplify. Kasi improper fraction man yan siya. So, 200 over 3, and that is, isa-isahin natin ha. 200, dito natin, may space tayo. 200 divided by 3.
So, we have ilang 3 ba dito, mga 6. So, this is 18. Then, 20 minus 18, and this is 2. Bring down itong 0. 20 divided by 3, that is 6. 6 times 3 equals 18. 20 minus 18, and this is 2. Itong 66, yan yung whole number dito. Yang 2 dito, yan yung numerator. Si 3 naman, yan yung denominator. So, 66 and 2/3%. So, anyway, itong 2/3, kung i-convert natin literally to decimal, repeating decimal na naman tayo. So, this is 0.6666 as in repeating siya. Now, to convert para sa percent, mag-move lang tayo ng decimal twice to the right at lagyan ng percent sign. Kaya this is 66.66 na never ending na 6%. Next, number 6. Ito ulit yung mga fractions na i-convert natin to decimals. Then, percent. 2/5. I-divide natin si 2 by 5. Yung decimal, ilagay natin sa taas. Tapos dagdagan natin ng isang 0. 20 divided by 5, and that is 4. 4 times 5 equals 20. So ito number 6, ang decimal niyan ay 0.4. Para i-convert natin to percentage, mag-move lang tayo twice to the right at lagyan ng percent sign. Yung space lagyan ng 0, kaya this is 40%. So, si 2/5 to decimal, it means 0.4. Sa percent naman means 40%. Another way, yung 2 na numerator dito ay lagyan mo lang ng dalawang 0 over 5. So, this is 200 over 5%. Masimplify man natin si 200 over 5. 200 divided by 5, and that is 40. So, 40%. Next, sa number 7. Again, gagawin natin yung dagdagan lang ng dalawang 0, tapos kopyahin si 5%. Siya na yan. Pwede namang masimplify. 300 divided by 5. Ilan bang 5 si 300? So, this is 60%. Otherwise, convert natin to decimal. Yung numerator, i-divide natin sa denominator. Ilang 5 sa 3? Kulang siya, kaya lagyan natin ng 0. Dagdagan natin ng 0. Pero bago yan, yung decimal, i-align sa taas. 30 divided by 5, and that is 6. 6 times 5, 30. So, therefore, sa decimal, that is 0.6. Para i-convert na meron tayong percent sign, mag-move lang tayo twice to the right ng decimal at lagyan ng percent sign, pero dagdagan mo ng 0 yung space. Kaya, this is 60%. Next, si 4 over 5. 4 divided by 5. Ang ibig sabihin yan. Dagdag ulit tayo ng 0, pero yung decimal i-align natin sa taas. 40 divided by 5, and this is 8. 8 times 5 is 40. So, ang decimal dito ay 0.8. Next, i-convert ulit natin sa percentage. Mag-move lang tayo twice to the right yung decimal natin at lagyan ng percent sign. Pero yung space, dagdagan mo ng 0. Lagyan mo ng 0 yung space. Kaya, this is 80%. Simplihan ulit natin yung fraction to percentage. So, bali, yung 4 sa taas ay lagyan mo ng, dagdagan lang natin ng dalawang 0, kopyahin lang si 5 at ilagay agad-agad yung percent sign. 400 divided by 5, and this is 80. Kopyahin lang si percent sign. Next, sa number 9. 1 over 1 lang naman yan siya. Obvious na 100%. Pero dandahanin pa rin natin. Yung 1 sa taas, dagdagan mo ng dalawang 0, kopyahin si 1 sa baba at yung percent sign.
100 divided by 1, 100 lang din naman yan siya. So that is 100%. At wala tayong decimal, otherwise 1 lang din yan siya. Tapos sa percentage, nandito yung decimal niya, i-move natin twice to the right at lagyan ng percent sign. Yung space lagyan ng 0, kaya 100%. Now, ito naman si 3/4, although obvious naman na 0.75 yan at 75%. Dahan-dahanin pa rin natin. 3 divided by 4. So, magdagdag tayo na isa pang 0 at yung decimal line natin sa taas. 30 divided by 4, and this is 7. 7 times 4, 28. 30 minus 28, and that is 2. Tapos, mag-bring down ka pa ng isang 0. 20 divided by 4, and this is 5. Kaya, 0.75. So, this means 0.75. So, yan yung decimal natin. Tapos, i-convert to percentage. Mag-move lang tayo twice to the right at lagyan ng percent sign. Kaya, this is 75%. Gawin ulit natin itong fraction na ito na idirekta nating i-convert to percent. Lagyan lang ng 2 0 yung 3 sa numerator dito. Tapos i-keep yung 4 at yung lagyan mo na ng percent sign. So therefore, si 3/4 ay equal sa 300 over 4%. And this is, kasi masimplify mo si 300 over 4, masimplify natin yan siya. So 300 over 4, this is 75. Kopyahin lang sa percent sign. So this means 75%. Next, dagdagan natin ng kakaibang mga fractions. Ito yung mga fractions. Meron diyang mixed fractions at improper fractions. So these are fractions. I-convert ulit natin to decimal. Then to percent. Itong 1 over 200, divide na lang 200. Ngayon, ilang 200 ba sa 1? Wala yan siya. So, yung decimal, i-align natin sa taas bago tayo magdagdag ng mga zeros. Dagdagan natin ng isang 0, kulang pa yan. Pangalawa, kulang pa yan. So, 3 0. 1,000 divided by 200 or ilang 200 ba sa 1,000? Merong 5 yan siya. So, dito mo i-align yung 5. Yung mga space dito, lagyan mo lang ng 0. So, therefore, 0.005. Ang decimal dito ay 0.005. Doon muna tayo sa 1 over, ito ba? So, 1 divided by 500. Ganun pa rin ang gagawin mo. Yung decimal i-align mo sa taas. Tapos, magdagdag tayo ng mga zeros. Ang isang 0 kulang pa, ang pangalawang 0 kulang pa, ang 3 0 okay na siya. So, 1,000 divided by 500 and that is 2. Yung 2 na yan, dito mo i-align. Tapos, yung mga space dyan ay lagyan natin ng 0. Kaya, this is 0.002. Now, i-convert muna natin yung dalawa to percentage. So, mag-move ulit tayo ng 2 decimal places to the right at lagyan ng percent sign. Kaya this is 0.5%. Yung isa naman, 2 decimal places going to the right. So, nandito na yung decimal niya at yung percent sign. So, kaya ito ay 0.2%. Itong 0.5 ay pariho lang yan sa 1/2. Pwede mo namang isulat na 1/2%. Of course, kupayahin mo yung percent sign. Itong si 0.2 ay pariho lang yan sa 1/5. Pero this is 1/5%. Now, doon tayo sa isang simpleng paraan. Yung nasa numerator, lagyan ulit natin ng 2 0. Kopyahin lang yung denominator sa baba at lagyan ng percent sign. So, therefore, si 1 over 200 ay pariho lang sa, kung i-convert natin sa mayroong percent sign, 100 over 200%. Itong 100 over 200%, pwede man mo yung
pwede natin yang i-simplify. So, i-drop lang na yung dalawang zero na yan. So, that is 1/2%. Napapansin nyo? Pareho lang. Now, dito naman tayo sa 1/500. Dagdagan ulit natin ng dalawang zero sa taas. Kopyahin lang si 500 sa baba at ilagay na yung percent sign. Again, yung dalawang zero na yan, pwede mo man i-cancel yan. So, ang matitira mo na lang ay si 1/5. 1/5 percent. Obserbahan, pariho lang din yan siya. 1/5%, 1/5% or 0.2%. Now, how about itong mixed fractions or mixed numbers? 2 and 1/2. Obviously, that is 2.5. Kung gusto nyo yung ginawa natin mag-divide tayo, yung 2 and 1/2, i-convert muna natin to improper. 2 times 2 equals 4 plus 1 and that is 5. So, si 2 and 1/2 ay pareho lang sa 5/2. So, si 5/2, divide natin si 5 by 2. 5 divided by 2 and this is 2. 2 times 2 equals 4. 5 minus 4 and that is 1. Magdagdag tayo na isang 0 pero bago yan, yung decimal, i-align natin sa taas. So, 10 divided by 2 and that is 5. Kaya 2.5. Pero bakit ko pa ba pahihirapan yung sarili natin dito na yung whole number mismo dito, 2 and 1/2, yung whole number mismo, kopyahin mo. Si 1/2, yan na lang yung i-convert natin to decimal. So, yung decimal ng 1/2 ay 0.5. Kaya, yan ay idugtong mo lang sa 2. So, 2.5. Ngayon, i-convert natin siya to percentage. Mag-move lang tayo twice yung decimal natin to the right at lagyan ng percent sign. Tapos, yung space lagyan natin ng 0. Kaya this is 250%. Ngayon, mayroong iilan na hindi naintindihan na ang akala nila ay yung percent ay hanggang 100 lang at wala ng 101, 102% or 250%. Paalala lang, ang 1 ay 100%. Below 1 ay yung below dito sa mismong 1, ang below sa 1 pala, ay below din sa 100%. Ngayon, yung more than sa 1, katulad ng 2, this is 200%. So, anyway, itong 2 na ito means 200%. So, simplihan muna natin. Itong 2 means 200%. Whole number yan siya. So, doon muna tayo mag-focus sa 1/2. Yung 1 sa taas, dagdagan natin ng 2 zero, kopyahin si 2. So, this is 100/2%. 100 divided by 2 and that is 50. So, 50%. Yan yung equivalent ni 1/2. Meron pa tayong 2. So, kung i-add mo yung dalawa, and this is 250%. Pariho lang sila. Next, itong improper fraction na ito. Kung i-simplify natin yan, 10/2. This is 5 equals sa 5. So, yung decimal niya ay nandito. Pag i-convert natin to percent sign, mag-move tayo twice to the right side, yung space lagyan natin ng 0. So, this is 500%. So, kung hindi natin yan i-divide muna, lagyan na lang ng 2 0, tapos kopyahin yung 2, at yan na yung percent natin, 1,000 divided by 2, and this is 500%. Then, abangan sa next na video, change the following percent to fraction and then decimal. Thank you for watching at sobrang thankful ako sa lahat ng may mga iniwang mga magagandang mensahe sa ating mga videos, sa lahat ng mga mahilig mag-likes. Thank you so much. And all I hope and pray na you will be blessed more than pa sa in-expect nyo. Thank you and God bless.